Hello mga kagtang, it's me again, Mona's Vlog and Music. So ang video natin ngayon mga kagtang, samahan nyo kami na maniningil ng utang na loob. Utang po ng aming mga customer na aming sisingilin ngayon mga kagtang. So tuwing Sunday talaga ay kami maniningil. Kaya ayan, sama-sama din ako kasi wala naman kaming ginagawa sa bahay after church. Wala na kaming gagawin yan kundi maningil na lang ng mga utang na sa aming negosyo. Hindi naman pwedeng hindi namin singilin yung mga kaagtang kasi wala na kaming puhunan. Paano na lang kami mamuhay kapag wala na kaming puhunan? Kaya sinisingil talaga namin kahit pa konti-konti lang yung utang nila, pero sinisimot namin yung mga kaagtang kasi nako, konti lang din yung tubo ng pagtitinda namin ng isda. So napakalayo po niyaan sa aming tinitirahan, sa kabilang bayan po yan, kasi doon po naglilibot ang aking mister. At sabi ko naman saan ba yung nangutang sa kanya at nang makauwi tayo ng maaga mga kaagtang. So sabi niya malapit na, at yan, nakauwi na kami kasi nasingil na namin yung nangutang sa amin. At siyempre ngiting tagumpay si kaagtang habang naglalakad pa uwi. Pero hindi pa kami uuwi sa bahay namin kasi marami pa aming sisingilin mga kaagtang. Kaya ayan, masaya naman talaga pag may masingil ka, yung talagang pagsingil mo magbayad ka agad. So dito naman makikita niyo dyan si mister na nangunguha ng kahoy para ano niya sa aso, kasi nga yung may-ari ay hindi man lang inawat yung aso na hinahabol siya. Ayan o. Kaya bumalik siya sa taas, tapos balik naman siya sa ubos, tapos tinawag niya yung may-ari, and sa baba may-ari ng bahay na iyan. Andyan po yung nangutang sa amin ng isda. So ayan, hindi namin kayang pumunta doon sa baba kasi may 4 na asong nag-aabang sa amin. So sabi ko, dyan na lang kami sa taas. Sabi niya, ayan, tinuro ni mister na dito na lang kami magantay sa taas kasi wala daw po yung may-ari dyan, kundi bata lang po yung naiwan dyan. Kaya bumalik na lang si mister kaysa makain pa yung paa niya sa aso. 4 na po kasi yung aso na nag-aabang sa kanya. Kaya bumalik na lang po kami para sa iba naman kami maningil, para naman bukas na lang namin babalikan. So dito naman na video, may mga aso din talaga dyan. Sobrang ingay pa ng mga aso. Kala mo naman talaga mangangagat na. So sabi ni mister, pupuntahan niya doon kasi may nangungutang na naman doon. At wala na naman kaming nasingil mga kaagtang. Bukya na naman tayo dyan kasi wala na namang tao. Mahirap talaga pag ganitong sitwasyon na may mangungutang sa'yo tapos hindi mo makuha kasi siyempre ano naman lang ang ibalik mo na pagtitinda kung hindi magbabayad, no? 'Di ba mga kaagtang? Napakasaklap po kasi syempre hindi mo naman mapilit yung tao kapag ayaw niya magbayad o kapag walang tao, syempre ganun talaga. Kaya sa video na ito, dito na naman kami nagpunta sa kabilang bayan at siningil na naman namin yung nangutang dyan. Pero wala, bukya pa din siguro kami dyan kasi wala daw pira pa yung may-ari. So ako naman talaga mga kaagtang, kahit na wala kaming nasingil dyan, masaya pa din ako kasi kahit papaano ay nakapag-provide naman talaga ang aming Panginoon. So ayan, sabi ni mister, babalikan na lang daw niya bukas kasi nga wala nga yung pira ang aming sinisingil dyan mga kaagtang. So minsan naisip ko din talaga, paano pala kung ako din may utang tapos sisingilin ako, syempre wala akong pambayad, masasaktan din talaga yung tao. So kaya hirap talaga pag ganito walang pera mga kaagtang. Kaya sikap lang talaga, sabi namin uuwi man kami pero wala kami nasingil, masaya na lang po kami para hindi na lang malungkot mga kaagtang. May araw pa naman na masingil or magtinda, basta ang inaano lang namin na makapag negosyo pa din kami kahit may mga utang sila sa amin. Mababayaran lang naman nila yun pagdating ng pera daw nila. So kaya umuwi na lang kami na bukya na naman. So kibali mga katang, wala po talaga kaming nasingil na halos lahat ng nasingil namin wala po talaga. So ayan lang po ang video natin ngayon. Thank you for watching.